Walang hindi kayang gawin Pintor kami, pintor kami Walang hindi kayang gawin Hello po mga Cobra Pentura Isang magandang araw pong muli sa inyong lahat. Ito pong muli ang inyong lingkod, si Kuya Morris Villegas, ang Obra Pentura. Mga ka-Obra Pentura, ang ating pong pag-aaralan ngayon ay kung paano po gumawa ng isang abstract painting na katulad po nito. Kaya samahan po ninyo ako mga ka-Obra Pentura at nang uh, po kayong matutunan sa paggawa ng isang abstract painting. So ayan po mga kobra pintura ang atin po mga materialis. Ayan po mga pencil brush at uh, pintura. Ayan po yung mga pintura ko po. Hinaluan ko lamang yan ng uh, acrylic color po. Para po uh, makakuha po tayo ng iba't ibang kulay ng uh, ipapahid ipapahit po natin sa ating pong abstract. So ngayon po unang inuuna po natin yung pong kulay itim na pintura para po makalikha po tayo ng uh, sumblero. Sumlero na po ang atin ginagawa ngayon. Ayan pong kulay itim sa pagpipintura nga po sinasabi ko nga po lagi, banayad lamang po lagi ang paglalagay ng pintura. Pagwagod po natin kakapalan sa unang pahid. Kahit po manipis yan, ulit-ulitin lang po natin upang uh, magkaroon po ng disenyo. Magandang disenyo 'yung atin pong ginagawa. Hagod na talaga pong uh, makapagbibigay po ng design sa ating pong abstract painting at asusugin lamang pong mabuti yung pong inilagay po nating uh, pattern na lapis Siyempre po kinakailangan po talaga drawingan po muna natin yan ng lapis para makapag simula po tayo sa ating pong gagawing pagpipintura at yan nga po pag nalagay na po ng lapis sususugan po natin yan ng brush na may pintura upang lumabas na po yung kanya pong kulay ng mga bawat parte po ng ating pong gagawing abstract painting. Sabi ko nga po, lagi, huwag pong magmamadali sa pagpipintura. Kinakailangan pong pagmamasdeng mabuti kung ano ba talaga ang nararapat na kulay ng inyong ginagawa. Kung tama na ba ang design o tama na ba ang pahid ng inyong brush. Alalay lang po sa pagbabrass, huwag pong masyado pong nga kakapalan ang pintura. At uh, pagkakapahit po ninyo, inyo pong pagmamasdan kung tama nga po pa yung inyo pong ipinapahid na pintura, kung gaano po kakapal at kung tama nga po kung saan lugar dapat ilagay yung kulay ng pintura na inyo pong ipinapahid. So at pagkatapos po niyan mga kobra pintura, check up check up lamang po yung mga nalampasan o nalikdangan. Pwede po natin balikan yan. Pag agad dati kukuhanin na, isam, na sa isang pahit po ay uh, pinis na po agad yung ating pong nga ginagawa. Pwede po natin yung balikan mamaya kung meron po tayong nakalimutan. Hindi po kinakailangan na yung isang parte. Bago ka lumipat sa isang parte ay uh, pipinisin mo na kagad yung isang parte. Hindi po. Kinakailangan po dire diretsyo lamang po tayo ng pagtatrabaho. At pagka nagkaroon na po siya ng itsura saka po natin babalikan yung mga lugar na kung saan ay meron po tayong nalikdangan huwag po agad natin pipinisin ang isang area kung hindi pa naman po talaga dapat kasi hindi po natin makikita ang diferensya o ang ganda ng disenyo ng ating ginagawa kung pipinisin ka agad natin ang bawat parte ng ating pong i-design o ng ating i drawing so ganoon po mga pentura at yan po, retouch, retouch lamang po. At kung meron pang pwedeng balikan, balikan po natin. Ngayon po, nagtimpla po tayo ng, uh, ng pintura. Yung pong ating pinturang puti, pin, tinimplahan po natin yan ng color na kulay, dilaw at kulay pula. Medyo dinamihan lamang po natin yung dilaw. Kaunting pula lang po. Tapos medyo madami po yung dilaw na ating pong uh, inihalo. Kaya lumabas po yung ganyan pong kulay. Parang uh, orange po siya. Parang kulay po ng balat. Dilaw po yan at pula ang inihalo po natin sa puting pintura. So ayan po susugin lamang po natin yung mga lugar kung saan po nararapat ipahid yung pong uh, pintura na kulay orange. Kasi po yan po yung magsisilbing uh, balat. Nung atin pong drino drawing balat na medyo kakulay po yan ng balat hindi po natin pwede nga medyo i dark at baka po eh, sumala na po pero yung pong mga hugis yung pong mga nagsisilbi pong anino para magkaroon po, para umangat po yung drawing ayang po ay atin pong i dark mamaya pagka natapos na po natin ikulay yung pong kulay orange na pangunahing kulay na atin pong ipinapahid. So, ganun lang po mga kaobra pintura. Relax lang po sa pagpipintura. Talagang lagi po ninyong pagmamasdan kung okay na baga bago nyo huuli ipahid ang uh, pintura na dapat nyong ipahid. Lagi pong pagmamasdan at kung mayroon pong mali, yun po ay babalikan na lang po natin. Hindi po may iwasan sa isang nagpipintura na mayroon pong uh, malikdangan o magkamali. Yung po naman ay pwede natin balikan, pwede natin i-retouch uli. Pero huwag po muna agad-agad natin i-retouch, -re hayaan po muna natin na nakat na na andyan lang po yung mali at uh, pagka po na iporma na natin ng husto doon po natin makikita ng ayos kung ano po yung pagkakamali na atin pong nagawa sa atin pong ginagawang painting so ayan po mga kobra pentura may iba't ibang klase po tayo ng brass na ginagamit. Kapag hindi po kayo ng brass na malaki, yung medyo malapad, kinakailang gamitan po natin ng mga brass na bilog, yung pong mga singit-singit na ating pong uh, pipinturahan. Kasi po pagka medyo malapad yung brass, maaaring uh, mahirapan ka makapasok sa mga singit-singit ng inyong pinipinturahan. Sapagkat ah, uh, madadali niya yung mga lugar kung saan na hindi naman nararapat. Kaya kung okay lang sa iyo yung isang size na na brass, nasa sa iyo yun. Kaya nga lamang medyo mahihirapan ka. Kaya kinakailangan ni ay meron tayong mga brass na iba't ibang sukat. So ayan po mga kaobra pentura nilalagyan na po natin ng shadow para po uh, lumabas po yung itsura ng mukha ng ating pong Drino Drawing, parang nagkakaroon po siya ng hugis ng anino sa balat. Palulutangin po natin kung anin po yung dapat uh, lagyan ng dark color. Kasi po yung dark color na yan, yan po yung magbibigay ng buhay sa ating pong drawing. Yan po yung nagsisilbi nga parang anino na ating pong ginawa na siya magpapalutang sa mukha o sa katawa ng ating pong Drino Drawing yan po ay uh, yung shadow na medyo i po natin sa sa orange na ating pong pintura yung orange po binantuan ko lamang po yan ng kaunting kaunting brown para lamang po mag po siya ng kaunti para po uh, maging uh, shadow po yung kulay niya humiwalay po yung kulay niya at uh, umangat po yung mga dapat natin pangatin katulad ng mga buto sa dibdib ayan po yan po yung buto sa balikat pala, sa balikat. Na uh, yung hugis ng buto sa balikat, palulutangin po natin yan at yung pong mga shadow po sa leeg hanggang sa baba. Para po magkaroon po ng hugis ang ating pong drawing, magkaroon po siya ng kaunting buhay. Ito po isang abstract painting, hindi po ito natin masasabing natural na painting na parang picture. Abstract painting nga po. Ang abstract po ay uh, hindi po ito talagang uh, original na painting na parang litrato. Ito po ang abstract po kung tawagin po ito po yung karikatura, kahawig, kahugis na kulay o kahawig na disenyo na hinaluan ng mga iba't ibang klase ng pintura. Ayan po yung abstract painting na tinatawag So, ayan po yung uh, pinapahid po natin. Yan po ay parang pinaka po ng ating pong sumblero. ah uh, anino ng sumblero na tumama po sa mukha ng ating pong, uh, ng ating pong abstract painting na ginagawa. So, ayan po mga kaobro pintura. At uh, yung pong hugis ng labi ay atin na po nga uh, sinusunod. Lalagyan na po natin siya ng labi upang magkaroon na po ng forma yung mukha po nang babae na ating ginagawa. So, ayan po mga kaobra pintura. Basta habang nagpipintura lang po, titigan po muna natin kung saan po natin dapat ilapat yung po mga pintura na ating pong ipinapahid. Pwede po, ganun po talaga ang pintor, pabalik-balik sa mga pinipinturahan niya. Maya-maya makikita mo na sa baba, tapos maya-maya magpapahid sa taas. Ganun po talaga ang pintor. Hindi po kinakailangan perpikin mo kagad ka ang isang area. Talaga pong lalampas at lalampasan mo yan sapagkat hahanap ka ng hugis. Gusto mo munang makuha yung tamang hugis o disenyo ng iyong ginagawa. Saka mo i -re, -re yung mga dapat i retouch na hindi maganda sa iyong pinahidan na pintura o yung mga pintura na medyo nakalimutan mo o nakaligdangan. Huwag po natin agad mamadaliin na mapinis. Ganon din po sa larangan po ng pag-spray. Hindi po kinakailangan pong pinisin mo kaagad, pakapalin mo agad ng spray at guguho po ang ating pong pintura. Kinakailangan po, aya talagang uh, step by step po at uh, ating pong uh, ire-relax yung pintura. So ayan po, yan po yung pinakatali. Parang pinakatali po ng sumlero. Kulay pula po yan mga ka pintura. Hindi lamang po kasi nung matingkad yung pagka-pula po natin sapagkat ito nga po ay mga acricolor lamang na atin pong pinaghalo-halo. Ayan po mga ka ay hindi po yung tunay na pintura na ginagamit po pagpipinting. Wala po kasi tayong pintura na talagang painting Kaya po yung pintura ng ginagamit natin, yung pong pintura ginagamit ko po sa pagpipintura po dito, yung mga pagdidesign, hinahaloan lamang po natin ng color para po uh, magkaroon po tayo ng mga kulay na dapat natin gamitin. So, ayan po mga kaobra pintura. Nasa kamay na po tayo. Ayosin lamang po natin yung mga pagitan ng kamay, yung mga haba ng kamay. Talaga po nga, maliit po yung kamay nitong ating pong drawing. Ito po ay... Uh, payat po kasi yung babae natin kaya ang kanya pong mga daliri ay mahahaba. So ayan po mga Cobra Pentura. Atin na pong uh, iniaayos yung pong kamay ng atin pong abstract na babae na nakasumblero. So ganun lang po mga Cobra Relax lang po sa pagpipintura. Huwag po kayong matatakot humawak ng brush o magpintura at sasabihin hindi kayo marunong relax lamang po kung hindi nyo po makuha ngayon. Kinabukasan, balikan po ninyo yung pong lugar kung saan po kayo tumigil. Kung hindi nyo po agad matapos, pwede po yan na balik-balik na lamang po hanggang sa ma-perfect po ninyo ang tamang disenyo na inyong ginagawa. Lahat naman po, sinasabi ko nga po, ng lahat ng bagay ay hindi magiging maganda kung makukuha mo ito sa mabilis na paraan. Kinakailangan po ng tamang oras upang nga uh, maibigay po natin yung pong tamang disenyo na atin pong gagawin. Ito po isang abstract painting upang uh, maipakita ko lang ang po sa inyo kung paano po ang paglalapat po ng mga pintura at, pag, at, at tamang pagasusog sa mga guhit na atin pong edrenowing. So ayan po na po ninyo yung pong katawan at uh, ng babae, yung mga balikat ay meron po siyang mga shadow. Yan po yung matingkad na orange na atin pong ipinahid. So, ito naman pong ating ipinapahid ay uh, kulay uh, medyo may pagka-gray po siya. Kasi po, mga shadow din po siya para po doon sa ating pong kamay. Puti po kasi ang kamay na nagamit nitong babae, siya po ay uh, nakaglabs na kulay puti. Kaya po, uh, puti po yung kulay ng kanyang kamay. At ayun pong, uh, pong shadow niya ay kulay gray. Magsisilbing anino sa mga pagitan ng mga daliri at ng kanyang kamay. Upang magkaroon po ito ng buhay mga kaobra pentura. So ganun lamang po mga kaobra pentura. Pwede pwede po kayo magtesting sa inyo pong tahanan. Upang uh, makalikha po kayo ng isang abstract painting. Magsimula po muna kayo sa mga mga simpleng disenyo o pang uh, mat maitry ninyo sa inyong tahanan ng uh, tamang pamamaraan. Basta sabi ko nga po, huwag nyo pong bibiglain sa isang pahid, ipinis ka agad ang isang lugar. Hayaan nyo pong magpabalik-balik kayo, kapapahid nyo lang sa taas, nasa baba naman kayo. Okay lang po yung ganun po talaga. Doon po ninyo unti-unting makikita yung pong disenyo ng inyo pong ginagawa. So ngayon po nilalapatan po natin na may ng konting shadow po yung mukha. At uh, mamaya po ay uh, papahidan po natin yan ng, ng medyo uh, light ng kaunti. Para po magmukhang ano po yung uh, ating pong babae. Papahihapyawan ha po natin siya ng medyo light na orange. Konting-konti lang po, ha hapyaw lamang po. Parang na uh, pinapatay lamang po natin yung pong uh, konting uh, orange niya para po yung mukha nya ay talaga pong humiwalay so ayan po nakikita nyo po light orange po yan pero atin po yan paninipisin hindi po natin na na idadart na masyado paninipisin po natin yung puting yan para lang po magmukhang merong pulbo yung babae kung sa natural ay uh, parang may pulbo <laughs> so ayan po mga kobra pentura medyo ah uh, nakikita na po natin yung hugis po o yung uh, kagandahan ng ating pong ginagawang abstract painting. So, ayan po mga Cobra Pintura. At pagkatapos po, yung pong ating pong uh, ed na lapis, sususugin po natin yan dahan-dahan yung pong uh, ng uh, pintura gamit po tayo ng maliit na pencil brush para masusug natin yung pong mga panabihan ng ating pong drawing. At saka po, balikan uli natin kung ano po yung mga dapat pa natin balikan kapag napagmasdan na po natin. Yan po yung makikita natin. Ang mga diferensya na dapat pa natin balikan o dapat pa natin pahidan ng pintura hanggang sa ito yung maging perfect na po. So yan mga Cobra Pentura, isa na naman pong abstract painting ang ating pong napag-aralan sa araw na ito. Kaya sa mga bago pa lamang po na nakakapasok po sa akin pong YouTube channel, please sa subscribe po and syempre po, like and share po sa ating pong mga friend. At pakiclick na rin po ng notification bell para lagi po kayong update sa lahat ng mga video na gagawin ko. Ito pong mula inyong lingkod, si Kuya Morris Villegas, ang Obra Pentura. God bless po.